guys. Video. This is the day 2 in Intrams. Wala na may video sa first kay gamontage na ko. So karon kay hapon na duha. Pilde may gapon, so bawi may karon. 5 minutes, GG may yawa. Mga bobo! Ako kay ang games na ko karon kay kuan mato sa Mobile Legends magpa-register. Then karon ang duha sa Mobile Legends. Oh! Boom! Ka-transition. Nagpatatak ang mga tao kay para sa attendance. Waiting sa may karon. Peace. Waiting na may karon kay kuan. Out na mo karon. The next day. This is the third day of Intrams. Oy, what's up? Nami sa waiting area. Ay, nagot mi sa akong kuan. Ka-teammate disqualified. Bye-bye. Unsa masulti nimo kung ma-disqualified daw, unsa masulti nimo? Ready na ta. Ready na ta. Mabay mo na ang taglima. It's better to be good luck in next year. Okay. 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 Sign by miracle. Okay. Okay. Patong sa disqualified kay kauban lang sa wala pa 2 games. Game start. May tagda og sila. Spectator dito kay. Double bracket na sila. Then ako dire kay spectator nila dire. May good luck sir. Dua bay. Good luck bay. Tama. Kaway. Gago ka. Kabanin po sa hero day. Banban po sa hero day. The-start na ng duwa. So, may katatawad magsugod ng duwa. Solo lagi. So, the game is started and then kay Kwan. Kailan score 8, then ang kontra 5. Sumi. Nakakuha yan. Ako ba kung sa expected? Hindi mo kukuhan good. Hindi ko hilig sig duwa o Dota. Sila ang duwa ko doon ang Mobile Legends. Ang score was me. Karoon kay kapan pa ng galami-lami na sila. Pag-go-call lang ang score kay bago pa man. So, hindi ka tatao doon. Ako makita mo. I-update na kita mo ito. A few moments later. 31 din ang kontra na 20. So, nangamatay ang kontra na wipe out din. Nakuhanan ko. Dakpan ang scar. Dakpan ko eh. Dakpan ang scar. Pero, may kalamig lang gawa. Relax ang yun. Relax. Kulba, yung kwa na, kapatid. Nakurog ko ba eh? Relax na. Kadiri kay tigil ako nila tigkan out. And mama ora ang tower pa na. Third tower na nila. Pan hurot na ang mid ug tuan. Napay mid. Ang kontra wala na ikon. Third tower na puro exit nila sa mid sa dire sila. Ang time kay 29. Nice. 29. So, nasa sa Russian. Another one! Nice! Mangka ay 23 na. Nice! Mangka, mahal. Oo, relax lang yun. Ay, lagi titi bangka. So, i-post na yung nakakuan. Ang kanang top. Wala, dakpan kami ko. Ayaw, mangka. Ayaw na. Sula, bangka eh. Relax. Dahil kay buo ba eh? Uy, relax na boy. Sige, mag-trash talk. Well played, boys. Let's do this. So, Boat. Why terror blade? ang kosa ka chill ro. Kung sa atong pag-stand kay kuan sila kanang goal ka sa lignaw karon kay murag dati kay happy na sila karon kay nakatapos. Wait lang. 2037. Buka. Hindi tayo ng hit.
Di dayun ang mid. Nice. Nice. Kuan ang score 21-39. Marag Pilde lang. Malas kayo. Will play. Will play. Will play. AG Gaming is now lows. Sabi niya. Di mo pa ako ay. Sa mo guys, victory good na ka ng kuhan. Takan mo tatag. $40-22. Then time it's 33 minutes. Ang boat rin na push nila kuhan sigang tower na nabili. Uno sukol mo ba yun? Naka. Di ulti. Sorry. Buo na ko to. Sadi. Ang ano YouTuber ko rin. Ano na? Hindi na mga boys. So, More practice, boys. Tama na kita. Wala grab, boy. Oh, Back na show. buwang ka. Buwang ka. shit ba? Siya. Nagumana na yung mga layas na tao. Sa bangka yung mala. Kuha na kayo na. Hindi na sila. Ako tubig ba nabilin? Ha? Ako tubig nabilin. Ganito. Anak ka na eh. Normal eh. Loy na ipagkamukti na sila. Murag dire na siguro tama nilang mga kwan, ilang tournaments. Malas ba? At least na kabot pag kwan, bracket. Na dito ang bracket. Na dito ang bracket. Yee! Iyit! Buwaan na sila dire. Time it's 35 na. Diba? Eh. Wala, galis sila to. Please, ganyan na sila. 35 minutes kaya sila. Then, Spectre is so fat. 40-22 yapon. Then, Storm. Level 20 na. Update na na Pilde na yung mga AG Gaming. At least nakatawag na basta! At least na nakadaos na basta. Murag din na siguro tama ng Intramurals na to. Ay, napilde na. Sadid. So, like, comment, subscribe, and don't forget to turn on notification bell. Bye-bye! Babush! Peace! Yan yara! Kansina sa pizza. Pilde me! Bye-bye!